Hello Philippines, good morning once again. Nandito naman tayo sa Davao Beach Club, no? Sa loob ng Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng panibagong update. Yung nakaraan hindi tayo nakakuha ng update dito kasi medyo nag busy tayo sa kabilang area. Kaya ngayon lang tayo nakabalik, no, mga viewers ko, no? Ito na po yung stasyon dito. Parang nagbuo sila kaninang madaling araw siguro ito. Ngayon lang natin na datnan, no? Ayan na po yun, no? Ayaw ko kung ilang transit mixer na yan yung nabuhos nila dyan sa dulo. Ayan, no? Sa navigation yata sila nagbuhos. Ano, makikita natin yung isang transit mixer, no? At saka yung kapapasok lang na transit mixer. Doon sila sa dulo na buhos, oh. So ito dito ngayon, no, mga viewers ko, no. Kita ko sa inyo itong yan yung mga poste, no. Ayan, so para itong cantilever, parang di pa talaga na tapos, no. It's not finish. Ewan ko kung ano ang hintay nito, no. Itong tatlong poste, no. Ayan, no. So yung nakaraan, yan pa rin. At saka ito dito banda, ayan po, ayan, may natira apat na dowel pa, no. Siguro dyan ay patong yung girder ba yan, hindi natin alam, no. Maghintay lang na lang tayo kung ano ang gagawin dyan. Okay, kita natin yung isang transit mixer, oh. Palabas na siya. So far dito wala pa, oh. Artist pa rin. Ayan po. At saka dito wala pa. Wala pala dito, no. Pero parang itong isa, ayan po, parang may hinarang sila na ano, anong tawag niyan, parang salbabida ba, linagay nila dyan. Ayaw ko kung anong purpose dyan. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po. At saka ipindot na rin yung notification bell. At saka isalin nyo na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin. At saka makatulong na rin sa aking munting channel. So far, no, so good, no. Unti-unti na yung gumaganda yung trabaho nila, no. Bali baga yung appraisal nila tumataas na, eh. Kasi yung nakaraan 61.33. So mayroon nang nadagdag nito.
So ang target nila nito ay sa aking informasyon, September daw. September 2028. Yung target nila dito. Sana makuha nila, no? I hope. Hopefully, makuha nila ito. Marami ng taong sabik na makadaan dito. Ayan na naman, no? Mayroon na namang isang transit mixer, no? Ayan po, kitang-kita natin, no? Ayan, papasok na siya. Tsaka yung isa, palabas na rin yung isa, oh. Magkita ko sa inyo mga ka-viewers ko, oh. Yan po yung isa, oh. Palabas na po yung isang transit mixer, no? Ewan ko kung ilang truckload ito. Marami-rami yata ito kasi parang itong binuhusan nila, malaki itong binuhusan nila, eh. Hindi natin alam, no? Kasi wala tayong drone, eh. Video lang tayo dito sa may Davao Beach Club. So sa dulo pala sila nagbuhos, no? Doon yung buhos sa dulo. Ayan po, makikita po natin yung transit mixer. Yung dito banda, wala pa, at least pa, wala tayong makikitang trabante, no? At dito sa kabila, no? Yan, dito itong isa, para unti-unti na nilang ginatrabaho, no? Ayan po, kita natin, no? So yung poste na yan, kita natin, apat na dawi lang na tira. So parang sa gamitin na yan sa girder yata, kung hindi ako nagkamali. Saka doon sa kalawa, no, yung sa gitna, no, wala pa rin, no? Ito lang dito sa navigation. Ayan, no, may cantilever na, at saka dun sa samal, no, kita natin yung cantilever, no. Ako kung ano ang inintay nito. Siguro hindi pa siguro ito natapos pag symbol ng
anti-level oh. Yung phone traveler hindi pa siguro natapos yan eh. Baga may hinihintay pa yan na ano na siguro yung special na materials nila. Okay, hanggang dito naman tayo. Sana nagustuhan yung video kong ito. Maraming salamat sa panonood nyo. Thank you very much. God bless you all. Buenos dias mga amigos.